For today's video guys, mag-unboxing tayo ng cellphone holder na foldable at nabili ko to from Shopee for only 26 pesos. Ayan, buksan na natin. Excited na ako! Ayan! In fairness guys, ang tibay niya. Ang ganda ng quality. At saka ang ganda ng kulay white. Meron kasi silang pagpipilian. May black, may pink, may green. Yung pinili ko is yung white. Ayan, itry natin lagyan ng cellphone. Ayan, pack na pack. May proper na akong lalagyan ng cellphone while working. Alright, thank you Shopee, thank you seller, at saka yung rider na sobrang bait. So, ano na guys, saan ba aabot ang 26 pesos mo?